KaHomeSquad! Hello mga ka-HomeSquad! So in this video, pag-uusapan natin ano nga ba ang virtual assistant. Malamang sa palagi mo tong nakikita sa group natin at mga job posts ko. Pero ano nga ba ang virtual assistant? Well, ang virtual assistant, sila yung mga taong nagtatrabaho para sa mga entrepreneurs and business owners. Pero online lang. Sabihin na natin na para kang online secretary. Instead of working sa office, you are working remotely. Pwedeng nasa bahay or kung saan man basta may internet connection at computer ka. Ilan sa mga trabaho ng isang VA ay ang appointment setting, calendar management, graphic designing, social media management, customer service, at marami pang iba. Ang dami kong sinasabi, no? Paano naman yung mga wala pang experience? Talaga bang wala kang experience? Tignan nga natin. Pero before that, be sure to watch till the end para wala kang ma-miss na importanteng mga information about working from home. And also, if you find this video helpful, please consider subscribing and to be notified, pahit na lang nung bell dyan sa baba. So, ayun na nga. Minsan feeling natin na pag-iiwanan na tayo at dahil sa wala tayong experience, wala na tayong pag-asa. Nako, lahat naman nag-start sa walang experience, diba? Yung first job mo, alam mo na ba kung paano gawin agad-agad? Nung naging first time mom ka, did you know what to do right away? I'm sure it took a while bago mo nalaman ang mga bagay-bagay, pero you pulled it off, diba? Yun ang importante. Well, I'm really interested to know yung mga first time experiences nyo, so drop a comment down below kasi medyo may pagka-chismosa ako. So, nalaman na natin, everything starts from nothing. Ano naman ang dapat natin gawin? Well, we need to start to learn new things. Paano na naman ba yan? Well, simple lang naman. Una, syempre, focus on what you already know. Diba? Madalas mong marinig yung, i-google mo yan. Well, actually, totoo yan. Isa yan sa mga skills na kailangan mo. Tawag dyan, online research or web research. O mahilig ka mag-travel, nag-iintay ka ng mga sales sa Cebu Pacific, AirAsia, Philippine Airlines, so marunong ka mag-book ng hotel or flight, diba? Isang skill na naman yan. Naniniwala ka na sa akin? Nag-work ka sa BPO, diba? Customer service, skill na yan. Mahilig ka mag-join sa mga groups at mag-comment sa mga posts doon? Pwede ka palang maging moderator ng Facebook group. Sobrang lawak at dami ng pwedeng gawin, diba? So, ang problema na lang natin is how to get started. Well, you just have to do it. Start from literally saying, I am a virtual assistant. Again, isa pa. Say it with me. I am a virtual assistant. See? So, kahit wala ka pang client and if someone asks you what you do, sabihin mo, virtual assistant ka. Claim it. Step 1 yan. So, sa step 2, figure out what you can offer. Pero mag-a-attach ako ng list of skills na hinahanap ng client sa isang VA, okay? And then, step 3, connect with other VAs and see what they do. Start honing your skills. You can join our Facebook group kung saan ako nagpo-post ng mga helpful tips about being a VA. When you're ready, let's get started. Pero ito, why do they hire VA ba? Bakit nag-hire ang mga clients ng VA? Mas nakakamura kasi sila. Outsourcing is really cost-effective, lalo na sa mga startup businesses or small to mid-size enterprises. So, instead of hiring someone from their own country, they just choose to outsource or yung nag-hire sila ng workers outside their company. Saan nga ba magdalas mag-outsource itong mga foreign clients? O diba sa Pilipinas? Napatunayan na natin yan dahil ang daming BPO companies dito. So yun ang isang good example of outsourcing. Bakit nga ba Pilipino ang pinipili nila over other countries? Well, Filipinos are known to be well-versed in English. Professional, masisipag, resourceful, enthusiastic, at laging positive, diba? Minsan nakikita na nga natin na
binabagyo tayo, binabaha, pero makita natin may nagiinuman pa dyan, may nagsuswimming habang bumabagyo. So, yun yung ilan sa mga reasons kung bakit mas preferred nila tayo. Also, sa training, nakakasave sila ng cost to train employees or VAs because usually skilled na yung mga yan. Pero don't worry, marami naman nag-start as VAs na walang experience working online. Katulad ng sinabi ko kanina, di ba? So, ayan lang yung overview about what virtual assistance is all about. Well, just to be clear ha, hindi ito network marketing, hindi ito scam or get-rich-quick scheme. Totoong trabaho yung pinag-uusapan natin dito guys ha. You are working with and for clients with real businesses. Ang magiging investment mo lang dito ay yung sarili mong computer, sarili mong internet connection, at of course yung effort mo. Pero ito na nga tayo sa how to get started. So, equipment. Ano mang kailangan, laptop or desktop. Some clients would require higher specs, pero yung iba, okay lang as long as you can deliver. Siyempre, yung internet connection. Same din, depende sa task. Some clients would ask for faster internet speed. They would sometimes ask for a screenshot ng specs ng computer mo or speed ng internet connection mo. Parang proof lang na meron ka talagang ganong device at ganon yung speed ng internet. Another thing is your email. You need to create an email account. You may use Gmail kung gusto nyo. Kasi ang email, ginagamit yan to set up different tools. Para sa payment like PayPal, TransferWise, GCash, Google Meet, Slack, Trello, at kung ano-ano pang tools and software needed ni client. Remember, gumamit ng professional email address. Kung ang email address mo pa rin ay yung ikaw lang sapat na at gmail.com, palitan mo na yan. Gumawa ka na ng bago. Mas better kung may pangalan mo and add some numbers kung hindi siya available. Pero better kung pangalan mo yung nakalagay doon. Another thing is, kailangan mo ng compelling resume. Pero paano nga ba kung wala kang experience working as a VA or working online? Gagawa ako ng separate video para dyan. Another one is online profile. Dito ka magka-create ng online presence mo. Dito na pumapasok yung onlinejobs.ph. Nakikita nyo palagi kong pinopost yan sa group natin. Dun sa linkedin.com, Upwork, yan yung mga job sites kung saan pwede ka mag-apply at ma-hire. I will make a list of legit job sites, okay? Lagay ko na lang yan siya sa description box below. And what are the types of VA jobs? Merong mga administrative work. Ito yung data entry, organizing, appointment setting. Ito yung parang secretary ka, personal secretary ka, booking, ganyan. And another thing is yung personal tasks, yung mga bagay na hindi magawa ni client. Another thing is social media management. Di ba halos lahat ng businesses meron ng social media. So, kailangan nila na magpo-post, magmamanage ng mga social media pages nila. Mag-engage ka sa mga followers, mag-schedule ka ng post. Yung sinabi ko din kanina, yung web research. Pag may papahanap sa'yo si client, ito yung nag-analyze ka ng trends, ita-track mo yung competitors' products, mga ganyan. And ito, isa pa, yung customer service. Alam naman natin to. Number 1 tayo pagdating sa customer service, diba? Another type of virtual assistant job is email management. Another one is e-com VA. Ito yung mga product sourcing and listing or yung nagmamanage ka ng store ng client mo, website, ganyan. Ito yung mga Amazon, eBay, Shopify. So, ngayon, alam mo na yung mga pwede mong gawin. It's time for you to select kung anong nababagay na niche para sa'yo. Kung ano bang service ang pwede mong i-provide. So, in my upcoming videos,
share pa ako ng mga ibang helpful tips and information kung paano gumawa ng resume. Also, I'll try to see kung pwede ko kayong bigyan ng tutorial kung paano maging Amazon VA, and kung paano, ano yung mga ginagamit as customer service, ano pa yung mga ibang tools and platform. But I would really appreciate it kung comment kayo sa ibaba kung ano pa yung mga gusto nyong matutunan and all that. So I really do hope na may natutunan kayo kahit papano dito sa video na ito, just to get you started. Okay, so thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe, and see you in the next video. Goodbye!